Dong, i-play ra ko ng video, dong. I-play na kang Marlon Magaso. Yung mas Marlon Magaso nga Ito baliktad ko, yung no? nasa Sige. Daily Tribune na article, no? Yung Kabaruan-Libnawan Bridge. Nung pumunta dito yung mga vlogger na mga loyalista, binibida nila na ginagawa na ito dahil may bagong ginagawa na poste. Oo. Ngayon, pinuntahan namin para inspeksyonin kung talagang may gumagawa. Wala pa rin gumagawa. Wala pa rin. Ito ang itsura niya, ito pa rin. Wala pa rin. At ang ibig sabihin nito, yung pagpunta nyo rito ng mga loyalista ay wala man lang impact doon sa mga taong in charge dito, DPWH at ang kontraktor. Samantalang kami, yung pinuntahan namin doon sa istansya ay ginagawa na. Dahil nakita kami, pumunta kami doon at ngayon tinatapos na. Tayo! Samantalang ito, binibida nyo yan, poste na yan. Oh, pagkatapos, sasabihin nyo na naman, phase 1, phase 2, phase 3. Murang subdivision. Ay, Super Mario ang tatawid dyan. Di ba? Huwag kayong magbida kung hindi nyo kaya. Kami nandito not only as critics, but for you to understand na kailangan talaga dito ay gawin ito. Hindi ito pabayaan dahil pera ito ng taong bayan. Matagal na itong nakatenga. At ang mga residente dito kung saan-saan na lang dumadaan, nagsisigsag-sigsag dito para lang gawin sa gagawin palang tulay na ito. O paano? Paano? Sayang ang mga animal. Ay, sorry. Sayang ang bayot. XFM Katropa. Ingon si Marlon Magaso, sakitan mo nga imbestigahan ang 51 billion na unsagod mo. Di ba masakitan na oy? Ngano masakitan man kung imbestigahan as pulong? O basta ko may galing utang bulldozer na. Imbestigahin ninyo. Pero ang point na mo, kung mo imbestiga mo Davao, inga na sa doon ta mo ka madasigon mo imbestiga og Ilocos Norte. Or Tacloban man lang. Dool-dool naman yun na may gala. Tanawa daw ng krasadas Tacloban. Di ang yun gikan mong speaker, Marlon. Ikaw, ay og sige o di kay kakabalo mo pakita na imong dagway. Tanawa ang profile na, check ng profile na dong be. Di ba nakalak na, murag kabit. O na itong punto mga igala. No, wa ko moingon nga dito lang dili. Patas na nan investigasyon man gani. Di ba? Kimo na gipangita sa mga Pilipino. Oh. Kung naay korupsyon to nakalabay may gala so be it. Kung naay manubag, prisohon. Pero dapat may gala dili double standard. No nga stricto lang ka. Grabe nimong binukikiay, magdala pa kag daghang media. With all the camera. Maglili pa dito sa bakilid. Kung Davao City. Pero pag Ilocos Norte o Tacloban man lang may gala, wala. Oh. Unya, ang ilan na pong pasangil karon kanang project ko ng mga gala diha, nasa Ilocos Norte, sigurado ka nang imong gipangyaw-yaw Marlon Magaso? O nalasaw na ng imong utok? Ha? O nasubrahan na sa nagsubstance ang imong utok do? Ha? Ingon siya may gala nga, ang kana ko ng proyekto may gala diha sa Ilocos Norte, no? Si Diskaya, Davao lang daw gihapon na may gala. Di ba? Alas 7:59 na may gala dagda sa tubag panagkubo naman. Tanawan ni nga klases mga utok sa tao ni may gala. O siya, sakit call kay ang admin ni Marcos na may na priso, ang admin ni Digong wala ko no. Pero kabalo ka unsa pinakasakit karon Marlon? Kaning mo ingon inyohang DILG secretary nga malinaw na kuno og walay napatay. No sa droga. Nga dili ko kinahanglan mo patay. Tanawa daw karon. Unsa kadaghan may gala ni nga adik. Basig apil pa kang tabaghaka ka. Di ba? Oh. Uni sakit karon mga higala. Ilang ginapagawas nga mas maayo gud kuno may galas BBM, mas maayos yung kabuang. Atong balita diri nga ang inflation ni saka mga higala og dos, samtang ang utang mga higalas Pilipinas sa 2025 ni saka may higala 17 trilyones na. Oh. Og ako imong makontra diri call makuyapan kas ka high blood.
paghilom diya. Bisa pagka 20 ka 100 pa ka mo comment diya kada adlaw. Wa jud ko'y labot. Magpadayong yung ko sa akong programa. Di ba? Mura man ay punto mga igala. Kay gustong ilihis aning tabaghak may gala nga si Marlon Magaso. Nga matod pa mga katropa, ang kusog mamulitika mga Duterte, ang punto na to diri mga igsoon, kung mag-imbestiga ang gobyerno kay ang tumong sa investigasyon is accountability. Di ba? Pagpangita mga igala kung kinsay sadaan. Karon, nga man, nga kung investigasyon is gutan, perti man ninyo mga igala kabadasigon, istrikto, with all the camera, kung dabaw ang atoon. Nga man mga higala, nga dili man mga lagi makaadto dito sa Ilocos Norte. Alright, imbestigahe ang 51 billion ni Pulong, imbestigahe. Wa man na niya, wa magkaniya na agi tago mga igsoon. Di ba? Yung masya, apply man siya na, sige, imbestiga mo dire. Mangutana ko nimo. Nganong wala man imbestigahe ng kaalyado lagi ni BBM diya sa Davao, sa 2nd District. Nga, amo to, taga Davao ba ning tibaghak ni? Ay, taga Davao ra gud siguro ni mga igala. Nga mao man ay bahaunon kaayo ng 2nd District. Kanang buhangin di ay. Nganong wa man lagi na may gala apilag imbestiga. Ang iimbestiga lang katong distrito ni Pulong o katong distrito mga higala ni Ungab. Ngano man kinsa man ni sila mga kaatbangs politika. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.